So, andito na naman tayo sa tambayan natin, ano, mga lods. So, ayan. Meron tayong daladalang package. Galing sa isang kaibigan, ano, na nasa malayong lugar. Hindi naman sobrang layo, pero pwede luwasin. So, ayan, medyo naayos na dito. Ayan, yung kulungan ni Jet. Tapos, ito yung mga alaga natin, andito. Ayan. Medyo gulo-gulo pa, no? Yan. Pero pwede na. At least medyo lumuwag. Meron tayong naging pwesto dito, guys. Setup lang natin. So yun, i-setup na natin, ano guys, no? Inayos ko na rin kanina yung mga gagamitin kong gamit na nandito sa gilid. Kung nakita nyo, ano, may batya. Kasi medyo alanganin yung ano natin, ano, yung i-rehouse natin, ano. Hindi ako ganun sanay mag-rehouse pa nito or mag-keep nito kasi namatay yung isa kong ganito, no. So galing tong package na to kay MR Sotic. So ayan, shoutout sa iyo bro. Sa suportahan nyo din, ano, MR Sotic. Binigyan tayo ng regalo, tapos may pinaalaga siya sa atin. Tayo kasi yung magsasalang nito, no, kapag ready to breed na yung male ko naman dito. Tapos yung isa niya, titignan ko pa kung pangsalang na, no, pero sabi niya sa akin na muna. Ngayon, ito, lakas kasi nung hangin guys, no, pasensya na, no, may marinig kayo mga kumakalo-kalabog dyan sa paligid, no. So yan, bubuksan na natin. So binuksan ko na siya kanina, pero hindi ko pa talaga nakita yung laman kasi umalis kami, pinasingaw ko muna kasi mainit kanina eh. So ngayon tag-init na, alam nyo naman guys, pag tag-init na, no, baka ma-dehydrate yung mga alaga natin. So ang ginawa ko, pinasingaw ko muna. Pero binalik ko pa rin sa dati kung paano niya pinak. O yan, no. Sobrang solid niyan, MR Sotic guys. So isang taon na kami halos magkakilala, no, isang taon na. Nung sinuportahan niya ako, nakikita ko nagsi-share siya ng mga videos ko sa Facebook niya, no. Kaya guys, suportahan niyo din MR Sotic, andyan yung link sa baba. Napaka-solid niyan, napaka-bait niyan, guys. Sobra. Bis na ako yung nagbibigay, no, ako yung binibigyan, ano. Kaya pero laking pasasalamat. Sabi nga nila pag may nawawala, no, may bumabalik. So ayan, tanggalin natin 'to. Ang ganda ng pagkakapak, guys. Yung mga ganto-ganto pa, oh. Mga gamit ko din 'to. So ayan, kumuha na ako ng lalagyan niya, no, guys. Para hindi kumalat, ang lakas ng hangin eh. Kakalat ng kakalat dito. Hirap kayo maglinis dito sa taas, lalo na pag dito si Jet, yung mga balahibo kasi niya, no, naglalagas siya ng balahibo. Pero tiyagaan lang talaga guys, no, pag may mga alaga kayo, mga aso, yan, mga ganyan, reptiles, yan, mga exotic. So ito na guys. So 4 yung pinadala niya sa atin, yung 2 sa kanya na paalaga lang. Tapos 2 bigay niya sa akin. So tingnan natin kung buhay. So ito guys, kita ba? Ayan. Binigyan niya tayo ng centipede, no guys, kasi kung naalala niyo may post ako, no, namatay yung ano ko guys, yung Scolopendra multidents. So sabi niya sa akin, Lods, ako bahala sa'yo, maghintay ka lang, sabi niya sa akin ganun. So ito, dumating na guys, no, sobrang angas, oh. Scolopendra subspinipes or subspinipes, kung ano man yung basa doon, ano. So ito yung binigay niya, isa. So yun, may legs ako nakita. So tingin ko ito na yung Ceratogyrus. What? Nabubulol ako guys. Ito na yung Ceratogyrus marshalli. Ayan, ito na guys yun. Na may nakita akong legs. So ito, mukhang pwede naman na isa lang, no. Susubukan ko guys kasi may 2 akong male, di ba? Yung last vlog ko, sinabi ko may 2 akong matured male na marshalli, tapos tinanong ko siya kung meron siya, no? Ewan ko kung bubuksan ko ba o wag na. Try kong buksan kapag relax naman siya, okay lang. Ito guys, Scolopendra subspinipes na na green morph ata. Kasi kulay green siya, no? Tapos locality daw nito sa Davao, sabi niya sa akin, ano. So bro, maraming salamat dito sa 2 centipede, grabe. Ngayon magkaka-centipede na ulit tayo, no. So ito na siguro yung isa na project namin. So waiting pa ako kasi yung male ko hindi pa nagmo-molt. So ito yung 8-eye daw na Parabutus bilosus na orange morph. Tingnan nga, saan nga natin? Gano'n kaya siya kalaki? Ay, ina! Gagi, napakalaki guys. Ang laki. Grabe, napaka-solid nitong 8-eye mo bro. Ang laki.
Grabe. Ang laki guys. Ito, 8i na female. Kung matyaga lang kayo maghihintay or kayang palakihin talaga ng 8i guys. Napaka-solid. Ang laki. Teka, kukunin ko guys yung namatay kong tristis na male ah. Later. Oh guys, halos kasing laki niya. Grabe. Lumalabas na siya guys. Wait. Ang laki oh. Ito yung tristis ko na male na namatay. Grabe, ang laki. Ngayon pa lang ako nakakita guys. So ngayon pa lang ako. Siguro iba nakakita na ng 8i no. Ako ngayon pa lang kaya napamura ako kanina. Pucha, ang laki. Grabe. Napaka-solid nito. Sana mahintay pa nito yung mail ko no. Parang gusto ko siyang hawakan guys. Ano, pero nakakatakot pa rin. Taba ng buntot oh. Yan yung buntot guys. Damn. Woo. May closure na akong ginayak guys no. Ito yung microwavable. Mababa nga lang siya guys eh. 4 inches lang to yung height niya. Pero malaki naman siya. Dito 6 inches. Tapos yung taas 9 inches ano. So yan yung ginawa kong ventilation sa ibabaw. Ito. Kita ba? Hindi ko nakikita guys eh. Ayan, kita. Ayan, sa ibabaw. Tapos side ventilation sa gilid. Ayan. Side ventilation. So, ayan siya guys. So, ang gagamitin natin mga substrate, inverti subs, tapos yung tortoise na bedding, no? Nila Pets Coco Friend. Tatry ko to kasi topsoil to, no guys. Tapos gagamit tayo ng sphagnum moss para dun sa humidity no alaga nating mga centipede. Kasi kailangan, ano sila eh, moisture dependent din sila kaya kailangan medyo moist yung loob talaga, no guys. So, MR Zotic, grabe, no? Hindi ko ina-expect na ganun kalaki pala yung ano mo. Yung Velosus mo, grabe, napaka-solid. Papakita ko sa inyo guys yung 6i kung gaano lang kalaki. Alam ko iba nakita na kung gaano lang kalaki yung 6i, no? So, ayan, lagyan na natin ng substrate. Tapos itong topsoil, ayan, lagyan na natin. Yalo natin, ano? Yung tortoise beddings na to, no? Pwede sa mga ano natin, sa mga fosorial, no? Na mga tarantula. Try natin ihalo. Okay naman. Okay na may mixture niya, no? Ganda naman tignan. Ayan. Yan. Ang ganda, oh. Ganda ng kinalabasan, guys. Tapos, hahaluan natin na sphagnum moss. Para may source ng humidity din sa loob, no? O kaya ng moisture. Ihahalo din natin yan guys. Meron na yung inverti subs, meron yung sphagnum moss, so dinadagdagan lang natin. Yan. MR Zotic, supportahan nyo guys, no? Mamaya sorpresahin kayo nyan. Kaya mag-subscribe na kayo sa channel niya. Andyan yung link sa baba, no? Pag sobrang taas naman ang nagawa nating substrate, bababaan ko naman. Pero sisiksikin lang natin guys. Ba, maganda. Maganda yung mixture guys pag merong ano, topsoil. Oh, 'di ba? Ang angas. Sakto lang pala guys, hindi naman sobrang taas ng ginawa ko. Pero siksik yung substrate. Yan. Oh, 'di ba guys? Ayos, 'di ba? So, mist lang natin yung mga gilid. Okay naman na, moist naman yung substrate guys, no? Unahin na natin tong, wait lang. May gagawin lang ako guys. Kabado ako eh. Gagamitin natin yung batya. 12 seconds later. So ito na yung guys yung batya ano, nilagay ko na dito. Kasi mahirap na ano. Mahirap na. Nako. Ito yung ano natin, yung green morph na Scolopendra subspinipes o subspinipes. So ito yung Davao yung locality. So ito na guys. Para makita naman natin siya, no. Asa na siya? Hindi ko na makita guys. Nasaan ka na? Ayun, nakita ko na. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Malaki-laki na nga to guys. So halos laki siya nung multi-dens ko, no. Grabe oh. Grabe guys. Ang tapang. Kinakabahan ako guys. So ang ganda niya. Tingnan nyo guys. Di ba?
Solid, brother. Thank you, Emersotic. So, yan, palalabasin na natin siya, no? Ish. Grabe. Okay. Ay! Yung sinasabi ko, guys, no? Yan. Dahil lang, yung takip. Ay! Nakabahan ako, guys. Ang bilis. Ang bilis niya. Hindi naman madiin yung pagkakaipit ko sa kanya, no? Grabe, kumakagat, guys. Yeah. Okay. Tayo muna natin siyang mag-settle, ano, guys. Yan, so next na natin to, guys, no? Yung isang centipede. So, dahan-dahan lang. Sana naman dito mahirap ulihin, no? Ayan. Ito naman yung normal morph ng subspinipes or subspinipes. So, mga local SP natin dito yan, na centipede. Teka, kung wala akong takip. Nakakadala yung kanina, guys, eh. So, grabe! Grabe yun. Wala siya, oh. Hey. Grabe. Napakaano talaga ng mga centipede, guys. Yan na. Pumasok ka dito. Yan. Nice. Hindi ako nahirapan. Hindi ako nahirapan. Alright. Hintayin muna natin sila mag-settle ng konti, guys, no? Bago natin sipatin ng matagal. A few moments later. So, yung sa Marshali natin, guys. Lagyan natin ng, ano naman to. Topsoil, tas konting ano lang. Ito, konting kokopit lang. Tingnan natin kung magandang mag-hold ng barrel. Since topsoil, tapos yung inverted subs, mix naman na yan. Ano natin. So, ito na yung ating Ceratojarus Marshali. So, mukhang sub-adult. Mukhang silaki nung darlingi ko or mas maliit to. So, dapat ready na yung mga catch cup nyo, ano, lagi. Kahit meron kayong batch ang ganyan. Ano. Hindi ko na tinanggal, guys. Just in case. Uy! Grabe yung response, Lodi. Kakaiba. Ang bilis. Alam nyo naman, mga baboon, no? Mga bolty. Tanto. Ay. Yung sinasabi ko. Wah, grabe. Ang lakas, oh. Ang bilis niya. Nagugulat-gulat ako, guys. Grabe, napaka-bolty. Sobrang bolty nito, guys. So, ayan. So, nakatapat siya dito, no? Try nating ipapasok dito. Kung papasok. Try lang natin, ah. Tatapat lang natin ganyan. Tapos susundutin natin siya mula dito. Punta doon. Pumasok ka na. Yan na. Pumapasok na siya, guys, no? Yan na. Alright. Grabe, napaka-bolty niya, oh. Ewan ko sa salang na to. Mukhang muka, pero 50-50, ano? Parang kailangan ko pa siyang pag-multi ng isa pa. Parang alanganin yung size niya compared dun sa darlingi ko na matured female. So, yan. Tapos na natin to. 20 minutes later. So, dito naman tayo sa ating parabutus. Hindi pala natin, ano, kay Emersotic na pinaalagaan sa akin. So, breeding project namin, ano. So, lagyan natin ng white sand. So, dry dapat yung setup. Pero, may water dish.
So white sand yung ginamit natin guys. Tapos lalagyan natin ng hide. Yan. Pero bago natin ilagay, gusto ko muna siyang makita guys. Ang laki kasi. So ayan dito guys, di na natin kailangan ng catch cup, no? Palalabasin lang natin siya gamit yung brush. Tapos tweezer. Ang laki, grabe. Hindi ko ini-expect na lumalaki sila ng ganito kalaki guys. Sobrang solid. Oh, ang laki oh. Grabe. Oh guys. Ngayon pansinin yung kamay ko madumi, no? Ayan guys. Ang laki. Grabe. Solid, solid. MR Sotic, akong bahala dito sa Parabutus villosus mo na 8i, ano? So, bobombahin ko na yung mail ko. Papakita ko sa inyo guys, ano, kung gaano kalaki siya dun sa mga villosus ko dito. Grabe. 12 seconds later. Oh guys, tingnan nyo, nanliit yung ano ko, oh. Yung 6 instar ko na villosus. Grabe, ito yung female ko, ito yung male. So, pag molt nito, so ito pre-molt na, ito alanganin pa. So, kailangan ko pang bombahin since taginit naman ngayon, ano? So, para maisalang na namin dito. Ang laki. Grabe. Ang laki niya, oh. Taba ng buntot, guys. Taba, oh. Solid, brother. Yan mo, alagaan ko maigi yan, Brad. Huwag ka mag-alala. Ako bahala dyan. MR Sotic. So, yan. Lagyan na natin hide niya, no? Is magamit niya to. Para meron siyang taguan. Tsaka ako na muna lalagyan ng water dish. Pero lalagyan ko yan, guys, no? Bibili lang ako nung medyo maliit lang. So, yan. Diba? Laki ng lalagyan, pero grabe. Laki. Solid. So, yan. Medyo nakapag-settle na siya, no? Medyo pa lang. Kaya, antabay lang ako. So, ito yung green morph na Davao yung locality. So, ayan, no? Nakaramdam lang ng konti. Grabe. Grabe. Ito na siya, guys. Ayan, no? Ito. Yan. Ding sipat. So, thank you. MR Sotic. Big shoutout sa'yo, no? Makakabawi din ako sa'yo, bro. Ito pa yung isa, guys, oh. Yung Scolopendra subspinipes or subspinipes. So, ayan, yung normal na morph. So, ayan. So, at least nasilayan natin sila, no? Yun, no? Konting ano lang, oh. Woo! Grabe. So, ayos naman yung pagkakagawa ko, guys, nung pagkaka-stock niya, no? Tingnan nyo. Kasi yung binutasan ko, yung hindi mapapatungan. Para pwede silang patong-patungan. Bibili pa ako yan, guys, kasi 5 lang yung nabili ko, no? Wala pang budget. So, kaya ngayon, paalala ko lang, yung tag-init, mist din pag may time, ano guys. So, kung pansinin yung kamay ko madumi. Puro lupa. So, yan. Bago natin tapusin yung vlog, no? Siyempre, may mga shoutout ako sa inyo, guys. Tapos, supportahan nyo nga pala, guys, no? Let's Coco Friend. Andyan yung link sa baba. Ito yung ginamit ko, yung inverted subs. Tapos ito, yung tortoise na beddings, no? Okay naman siya, no? Okay siyang ihalo. Pwede rin naman puro. Depende sa inyo, ano guys. Pwede nyo naman ding pag-eksperimentuhan, ano? Kung ano yung gusto nyo gawin. So, andyan yung link sa baba. Let's Coco Friend. Tapos yung may mga shoutouts ako, guys, no? Ayan, sinulat ko na. Huwag nang tingnan yung sulat. Pangit. Ako na nagsasabi sa inyo. Okay, got it! So, big shoutouts nga pala kay MR Sotic dito sa binigay mo sa akin, ano, na centipede. So, itong dalawang Scolopendra subspinipes or subspinipes. Tapos, dito sa paalaga mo sa akin, ano, ako na bahala sa kanila. So, supportahan nyo guys, no, MR Sotic. Andyan yung link sa baba, guys, kasi baka malay nyo, magulat na lang kayo, biglang magpa-raffle yan. Diba? Hindi rin natin masabi. So, mag-subscribe na rin kayo sa kanya dahil guys, puro centipede yung mga alaga niya. Grabe, ang dami niyang centipede. So, mga solid din yung mga centipede niya. So, shoutout nga pala kay Bocha Gaming, kay Bobby Rubia, kay Ino Ino, kay Sasori123, kay Kuya Ronnie Virgines,
Kay Cyrus Ampuan, ayan, shoutout sa iyo bro. Kay Trololol. Kay Galvin Alburo, ayan, shoutout sa iyo bro. Kay KDBH, kay Justin Ray Bautista, kay Mike Mauricio, ayan, sa tropa ko. Kay Rainier Baron. Tapos special shoutout nga pala kay Zark Scott Seeds, ayan, yung nagbigay sa akin ng Ceratogyrus, tawag doon? Brachycephalus, ayan. So ayan, siya yung nagbigay sa akin. So big shoutout sa iyo boss. Kay Rainier Baron, ayan, shoutout sa iyo bro. Kay Paulo Sadsad, kay Ron Oregano, ayan. Kay Eric Jan Valenzuela, shoutout sa iyo bro, salamat sa suporta. Kay bro Nicola Gran, ayan bro, shoutout sa iyo. Kay Maynard Andres. Tapos suportahan nyo nga pala guys, ano, yung Charmaine Zulweta Fam, ayan, suportahan nyo yan guys, no, vlogger din yan. Tsaka si Agoods Backyard, suportahan nyo din. Living Things TV, tsaka si Exo Cream TV. So ayan yung mga vlogger na kasamahan ko, no, na may group kami. Nakasama sila. Yung iba hindi ko kasama dun sa group, yung iba kasama ko. So kung sino man yung makikita nyo dumaan sa newsfeed nyo, sa group sa Facebook, ng mga local vlogger, ng mga nagba-vlog about exotic, nagpo-post about exotic. So please guys, no, support. Ito yung the power of keeping, no. Di man tayo magkakilala ng personal, ano, malalayo man yung mga lugar natin, nagkakasundo tayo sa isang hilig guys. So ito ang the power of keeping. So malay nyo, narinig kayo mga katropa na biruin nyo, ang layo-layo na katropa nyo dahil sa hilig nyo. May maugat guys, so surpresahin kayo. Minsan naman, vice versa, so surpresahin natin sila. So yun lang guys, no, sana suportahan nyo bawat local vlogger. Kasi, syempre, malay nyo, dumating yung time, ano? Iniipon ko lang talaga guys yung, alam nyo na yun. Ayaw mo nang banggitin, ayaw magsabi ng date, kung kailan, kung ano yung mga ibibigay. Sana kung ano man yung maibigay, so ma-appreciate nyo din, ano guys. So bro, MR Sotic, big shoutout sa'yo. So yun lang guys. Peace and out.